Hi everyone and welcome back to my channel! It's me, Hey Ice, ang inyong madiskarteng kusinera. At today gagawa tayo ng all-time favorite nating mga Pinoy, ang egg pie, na hindi na kailangan pang gumamit ng oven. Pwede ba yun? Wait, posible ba? Well, gagamit na natin yan ng diskarte. Kung paano, i-click muna natin ang subscribe button below and push notification bell para ma-update mo kayo sa susunod nating yummy recipe. At ngayon, magsisimula na tayo. Ito ang mga sangkap na ating kailangan for our pie crust. Unang gawin ay i-sift natin ang 1½ cup of flour to our mixing bowl. Then add tayo ng 6 tablespoon of powdered sugar. Then add 1/8 teaspoon of salt. Then mix all the dry ingredients together. Then separate natin ang egg yolk from egg white. Yolk lang ang ating gagamitin for now sa crust. Then add 2 tablespoons of cold milk. And mix all the ingredients together. I-press lang natin and knead to form a dough. Then refrigerate for a while. Now let's make our custard mixture. These are the ingredients that we need. Sa ating bowl, add 2 cups of evaporated milk, then add 1 cup of condensed, and add 3 whole eggs, and you can add 1 tablespoon of vanilla extract. This is optional guys ha. If you don't have this one, then it's okay. I-mix lang natin ang mga ingredients. If possible, isang direksyon lang, then slowly na to create some bubbles. Then strain natin twice. And set aside. At ngayon, gagawa na tayo ng meringue mixture. Gagamit lang tayo ng egg whites na tabi natin kanina sa ating pie crust. I-whisk lang natin ng maigi until mag-foamy na siya. Then top to remove the bubbles. At ngayon, ipa-flatten na natin ang ating dough. This is my baking hack na i-share ko today para di tayo mahirapan sa paggamit ng ating rolling pin. Lagyan natin ng plastic ang base and make sure it's clean. Cut ko lang sa dalawa dahil dalawang egg pie ang aking gagawin. Form each dough into a ball.
iset aside ang isa. Then cover another plastic sa upper part. Then masahin na natin. Isukat lang natin sa ating paglalagyan if kasya na, and make sure na may extra na 2 inches sa bawat gilid. So ito na, saktong-sakto na ang ating size. If mataas ang yung lanera na paglalagyan, adjust it to 3 inches lang. Alisin na natin ang upper cover. Ilagay muli ng pabaliktad ang yung foil. There you go! Dahan-dahan lang natin i-twist ang bottom part para mag-fit sa base ng ating foil. Then, twist sa gilid. At gagamit tayo ng tinidor para i-prick ang base ng ating crust. Then, tanggalin na ang plastic. At i-fold in natin ang itaas nito. Pag may sobra, i-cut nyo lang. Then, gagamit ulit tayo ng tinidor para i-design ang upper edge ng ating crust. Now we're done. Ilagay na natin ang ating custard mixture. There it is, ready to cook na ang ating first pie. Ngayon, repeat lang natin ang procedure sa ating pangalawang pie. Prick the bottom. Again, ang custard mixture. And tada! Ready to set na ang ating dalawang egg pies. Cover lang natin ang ating foil. At ilagay na natin sa ating improvised oven. Lagyan ng wire rack. Then cover. After a few minutes, tada! It's well cooked na. At magtututpick test tayo. If it comes out clean, then it's good to go. Ayan na! Luto na ang ating unang egg pie. If andito na kayo, talagang maaamoy nyo din ang bango ng ating niluto. Now it's time to cook the second one. After a few minutes, ayan na, tapos na ding maluto ang ating mga egg pies. Ito guys, pwede nyo itong pagkakakitaan sa bahay kahit walang oven, walang problema. Dahil makakagawa na kayo ng paborito nating egg pie gamit ang kaserola ni nanay. I really can't wait to taste it, kaya mag-slice na ako ha.
Kaya kung nag-crave kayo nito or may birthdays or pang negosyo yan, pwede mo nang simulan. Salamat muli sa inyong panonood and don't forget to push the notification bell para sa susunod nating tipid recipe. It's me, Hey Ice, ang inyong matiskarting kusinera.